Pag nilako nyo, pag wala pong bumili. Pag wala pong bumili, lugi. Sa paghahanap namin ng matutulungan, inabot kami ng malakas na hangin at ulan. Masaya si Jason at siya din ang nagturo ng bahay ng pamilyang Hikaos. At ito ang aming nadatnan. Masakit sa dibdib na makita silang ganito ang kalagayan. Pamilyang sobrang nakakaranas ng paghihirap. Kanin na ang ulam ay asin na nilagyan ng tubig. Pag nagtinda ka nun, matali sa pagbasa ng kalabasa. Ano? Kalabasi. Oh, okay na yung rep niya. May may yelo. Ayun, dami yung gawa. Oh, may order, maraming order. Ha? Yan mga kalingap, andito ulit tayo ngayon kay Kuya Julie. May tinda po silang sibuyas, munggo balatong, bawang, luya, duhat. Ayan. Talong. Oh, gumagawa ka ng ano? Maaga pa darating ang kalabasa. Oh, ayan. May kalabasa dyan. Talong. Pag nagtinda ka nun, matali sa pagbasa ng kalabasa. Ano? Kalabasi. Oh, okay na yung rep niya. May yelo. Ayun, dami yung gawa. Oh, may order, maraming order. Ha? May yelo na kayong tinda. Ang dami magawa, maraming order. I-deliver sa kanya. Di-deliver. Sa akin, yung order ka. May order 10 yan. Si Michelle. Ano? Hindi ako si Michelle. Ano kasi pangalan mo? Jacqueline. Jacqueline. Ito si Canogs. Canogs! Yan. 10 sa atin. Ito si si Nini. Ay, pagsuotin mo ng panty si Nini. Oh. May yelo. Malakas man mag-yelo. May bumibili mang yelo? Ha? Ito si Jacqueline. Ito po, nag-ilaw na sila. Oh, Kundi nga ni pag sa ilaw. saan ang ilaw niyan? Una, naglalaan ko. Saan ito? Iyo. Ayun. Maurag. Ang sarap po din. Ha? Ayun. Hindi pa. Ika. No. Canogs. Hindi ako si Kayaw. Kamusta yung kwarta nyo? Ay, dito ang kwarta nyo. Magulo Hindi nga pa kaya pinarala. Pikaralat. Ayan. Si Jacqueline. Ito ba? Ito si, pangalan mo nga? Ni Gina Lynn. Yan. Canogs. Ta! Ikaw ang taba. Sa dae? Lipat kayo? Iya. Wala na kayo doon sa bahay nyo? Halik ka. Halik siya sa dati. Ay, hali. Naghali duman. Dahil. Bakit ka umiiyak? Kanogs, sa din. Canogs. Bakit ka umiyak? Kanogs na sa din. Sanog na sa dit. Ito na yung gawa ni Kajin. Hindi to binubukbok. Hindi ano. Mura pa hanggang 100 lang. Na-deliver niya. Dati yung ganito mo hindi ganito Yung pares ganito rin Na-deliver niya na nga. 30 na na-deliver niya. 30? Di 3,000. Ano? Pwede na. Kaso yung paghahanap mo ng materialis, mahirap pa na.
Ari, kahaman, si Arlene siya na naghanap ka, no? Iba na naman siya hanap. Mag-oh. Dapat may tagakuha ka nito. Wala. Kaya ako nagigibo siya man tagakuha ang ano balago. Ito, si Kanogs. Ako, si Agum ka. Ay, agom mo. Siya yung kumukuha naman ganyan. Siya nagkuha, unan pa lang nakabot. Ipapag kayo naman sa purpose sa barrio kay may ano daw. Ano ka mo sa purpose? Sobra. Kubra ka sa porpis. May ano daw ano rin? Interview. Ilaw kayo sa purpose. Hindi pa kayo kasali dati? Ngayon isasali na kayo? Hindi pa, mag-uhan. Hindi pa man yan, tama sa piras ng purpose kung anong lasa. Ay, baka Wala ka pa palang porpis. Ay, dito, no? Ay! Yan po yung kusina. Hindi, my love. CR. Kuya, tuwal-tuwal mo bagaw. Nagdalito Oh. sana ko tayo. Dapat hindi nagtutuwal-tuwal. Wala naman. Wilo. Itaw mo pala magiging. May nabakal mang yelo? Meron ba? Si Jason. May nabili man. Pero, Walang panty si ano. hoy, Mag-short ka, ate mo mag-short. yan, sultan mo. Kaya nakukuha sa CCTV, ano, gak? Huli sa CCTV. Oh. Oh, gak. Ano? Malakas ang order mo dito. Malakas ang order. Hindi yan, tigdi-deliver po. Binibili mo na agad. Mabenta rin sa kanila yan. Lalako. Nilalako mo? Kala ko direkta na dun sa dulo. Hindi. Kung may order, i-deliver bagsak na lang. Pag ilalako kayo, 150. 150 pag ano, Lang ito, pag ilako. matagal bago mabili. Pag lako na. Ay, pag madiretso. Mabilis din. Paano, binabalagwit mo lang? Pinapasan mo lang sa ano? Magian siya na, ano? Wala na. 150 pag lako. 150 pag lako. Tapos pag yan. Pag dito lang, Hindi na papanis dito ang ulam ano? Hindi. Nilalagyan ko kay Emprito. sangaw siya. Sangaw na. Hindi na nalalogan ng langgam. Yung nalalawagan niya, pag ilagay mo Pero sa dapat nakabitin. lubak na kabitin, di na nilalagay. Parang pinakarep ano. Naurag. Urag si Kanogs. Nagidiw. Ah! Ayun. Nagidiw. Mabenta itong paninda mo. Ako gusto na mangyari, sa ano pa mga tapos ito. Ay, sinorder akong 20 kilos sa ano, sa kalabasa. Sa talong. Ayun. Sign mo nipig ko ka, kuya. Sara dito. Ngayon, Kisay. sa harani kay lalong hay. Mga sa dito talaga yan. Ay mga mura pa no? Sara dito. Ibang klase tayo, talong na. Mura naman kilo. Mura naman Magkano kilo daw? Ha? Mura naman kilo. 30 baga pabakal na rin dyan. 30 daan. Bili mo na. Sila na. Ay may butas. Lang siya, sa talong. Malasa yan o, Kuya Lee. Mas masira na yung malaki na. May halo na yung magic sarap eh. Kaya hindi mo na kailangan ano yun. Hindi mo natin plan. Sara kilo 30. Oo. Kada. Jacqueline. Dami talaga isang kilo niyan, di ba gaan lang. Ay, sara dito na di. Talagaan lang. Dapat pag-alaga niyan, ano, alaga sa purina, bahog ano. Ayan, 1 kilo, dami na oh. 30 lang. Oh. 30 lang Ayan, dito. oh. Ayan. Ang tindiro po si Jason. Si Jason ang tindiro. Ayan na. Ang meron. Tindiro si Jason. Tsaka si Kanogs yung taga-bili. Hindi na naman mag-1 kilo yung tira. Wala na 1 kilo. Ako naman sa aga na naman. Sa aga naman. Tuwing ikatulong aldaw Kay Python ka magkuha. May talong si Python? Python yung Siya? tigo. Ay, pagtigaw. Gura naman go. Ayan mga kalingap, update sa bahay. Sa, ano, Diyan sa naman Kalagayan kasi nila. tingnan niya tinglalo. Ay, hinango. Yun, Lee. buko niya. Doon ka mo nagsasad.
Yan lang sa tingtingan, sulian nyo tagbaray. Pili may 5 man da siya. Ayan, salamat po. At ito na po yung update. Oh, kanag siya, sekretary boss. Bye Sabado. Pati na rin Linggo. Ha? Uy, bayad yan. Wala na.